Hindi po natin maiiwasan na tayo magkakaroon ng problema sa buhay. Pero ang mga pagsubok sa buhay, excuses not to face your problem, but your problem will still remain. Your excuses will never defeat your big problem. Amen? Mananalmit kasi naniniwala siya na lahat ng kailangan niya para matalo ang higante, binigay na agad ng Diyos. So believe that. Everything that you need to answer your problems, God has already given you. Nasa harapan mo na. Huwag ka na naghahanap-hanap. Huwag ka nang paalis ng alis. Huwag ka nang patingin ng tingin sa kahit saan. Nandiyan na. Ang napakarami kasi sa atin, ang unang-unang hinahanap pera. But my difference, money is only a byproduct of your success. Remember that. Money is never the answer, the solution to your problem. If you do your best, you will have money. If you do what you can, you will be successful. Amen? Tanungin mo ang iyong sarili. Ano ba yung pinagkaloob ng Diyos sa akin na pwede kong gamitin para ako ay umangat, umasenso sa aking buhay? Kung ang kaya mo lang mag-manicure, mag-pedicure, edi gawin mo. Kung alam mo lang gawin ay maglaba, edi maglaba ka. Kung marunong kang sumulat ng mga poesya, mag-drawing, bakit hindi mo gawin? Kala kasi natin, ang tagumpay ay makikita mo doon sa pag nandun ka sa bangko, nasa opisina, pag nakapasok ka doon sa silid na naka-aircon, hindi po lahat na mga namamasukan sa kumpanya ay matagumpay. At hindi naman ibig sabihin pag ikaw ay nakakuha ng diploma, naaangat ka na sa buhay. Amen? Believe in your ability. Maniwala ka sa kaya mong gawin. And if you just do your best every day with passion, with enthusiasm, with joy, you will see that you can overcome whatever big problems and you will become very successful in life. Amen? You must use what God has given you. That is the instrument of your success. Pangatlo at kahuli-hulihan, believe that anything is possible. Habang nandyan yung iyong takot, you will be limited. Our fears limits us. But if you have the belief, anything will be possible for you. Tandaan po natin yan. At kung nahihirapan kang maniwala, normal lang po yan. Kahinaan natin tao yan eh, na nagdududa. Pero huwag mong hahayaan na kainin ka ng iyong pagdududa. If you have disbelief, if you have doubt, then pray. Offer your doubts and disbelief to God. Pray that God increases your faith. Kasi hanggang nandyan ang iyong hindi paniniwala at pagdududa, hanggang dyan ka lang. Hindi mo makakamtan yung napakalaking grasya pagkatapos ng iyong problema. Remember, my dear friends, that nothing is impossible in life. Kung nga yung bata, kaya niyang matalo yung higante, ikaw pa kaya? Ano man yung kailangan mong gawin, ano man yung gusto mong gawin sa buhay, kaya mo din. Basta't maniwala ka. Ang dami na nga mga bagay na napaka-imposible pero nangyari ngayon sa ating panahon, hindi po ba? Sino bang makakaisip na tayo mga tao, darating ang araw ay makakalipad? Pero naimbento nating eroplano. Sino bang makakaisip na darating ang araw, tayo ay makakapunta sa buwan? Napaka-imposible pero posible. Dati, ang TB, kinakatakutan. Tuberculosis, yung sakit. Aba ngayon, meron ng gamot. Bakit hindi mo natatalo yung iyong malaking problema? Dahil sa iyong pag-iisip, dahil hindi ka naniniwala na kaya mo yung matalo. Agad kasi na meron tayong victim mindset. Agad kasi tinatanong natin, bakit ako? Hindi ko deserve ito. Mga kapatid, tayong lahat may problema. Hindi lang ikaw. Don't be selfish. Kala mo naman, ikaw ay kinamumuhian ng Diyos. Tayong lahat may pinagdadaanan na pagsubok. Hindi po ba? Just believe that anything is possible. Stop saying impossible and replace that belief by saying, I'm possible. Mga kapatid, kung nanghihina tayo, always remember the words of St. Paul that says that I can do all things with Christ who strengthens me. Pansinin niyo po yung sinabi ni San Pablo, all things.
lahat. Hindi niya sinabing few things. Hindi niya sinabing some things. Sinabi niya all things. Ano yung malaking problema mo? Higanting utang? Higanting katigasan ng ulo ng iyong asawa? Napakalaki at napakalalang sakit? Napakalaking depression at lungkot? Wala yan. Maliit lang yan. Kung meron kang malaking pananampalataya, kung gagamitin mo lang ang pinagkaloob ng Diyos sa iyo, at kung maniniwala ka na walang imposible, na lahat ng bagay ay posible sa pamamagitan ng grasya ng Diyos. One Hand Online Cash Loan App. Try it now. Paano matalo ang problema mo? How to defeat your problems? At bakit ba madalas tayo'y natatalo sa ating mga problema? How can we triumph against our challenges in life? Why do we lose sometimes to our problems? Kailangan nating unawain ito, my dear friends, that life is a battle. Ang buhay ay isang labanan. Amen? At para manalo ka sa labanan, anong kailangan mong gawin? Kailangan magkaroon ka ng sandata. You need a weapon in order to win your battle, in order to win the war of life. Napakarami kasi sa atin, sugod lang ng sugod. Ano pa ang kasabihan natin? Bahala na. Kahit pa paano ka tulungan ng Diyos, kung hindi mo naman tinutulungan ang iyong sarili, matatalo ka. Amen? Alam mo nang makikilaban ka, pero wala kang panlaban. Kahit na anong tulong na ibigay sa iyo ng Diyos, hindi ka niya matutulungan dahil hindi ka naghanda. Amen? At kung gusto mong manalo sa labanan, kailangan mo ding tignan kung maba ang sandata na gagamitin mo. We lose sometimes in the battle of life because we are bringing the wrong weapon. We do not hold the right tools. Ang kasabihan, huwag kang pupunta sa barilan na may hawak na kutsilyo. You do not go to a gunfight with a sword. Alam mo na na barilan yan pagkatapos may kutsilyo. Eh paglabas mo, patay ka na. Kung barilan ang labanan, ano dapat ang iyong sandata? Ito'y granada. Para minsanan na, manalo ka. Napakarami sa atin, yan ang malaking pagkakamali. May problema na, iba ang ginagawa, iba ang sandata. Halimbawa na lang, may away kayong mag-asawa, hindi kayo magkaintindihan. Anong sandata? Anong ginagawa? Murahan, silent treatment, hold shoulder. Sa tingin mo ba, mapupuksan niyo yung inyong away? Mali ang sandata, mali ang ginagawa. Amen? Halimbawa, may problema ka sa pera. Financial problem. You are really struggling. Nahihirapan ka sa iyong finances. Anong ginagawa ng iba? Nagpapaka-stress. Iisip na nag-iisip. Nag-worry. Nag-aalala. Nag-overthink. Pero kahit na mag-isip ka ng mag-isip, walang darating na pera. Kung sanang sa iyong pag-aalala, kumikita ka, alala ka na mag-alala, pero alam natin, kahit na buong gabi kang mag-isip, huwag ka nang matulog, mag-alala ka na mag-alala, kahit na isang sentimo, wala kang tatanggapin. Amen? It is the wrong weapon. It is not the right tool. Kung may sakit ka, anong kailangan mong gawin? It is magpahinga. Pero yung mga iba, nagpapaka-depress pa. Nagmumukmuk. Nagkukulong sa kwarto. Hindi lang yun. Nagbubugnot. Inaaway pa yung mga nag-aalaga sa kanila. Yun ba yung makakatulong sa iyo para gumaling ka? Hindi. Again, you have the wrong weapon. You do not have the right tool. And what is the best weapon? Anong pinaka
mabisang sandata laban sa problema. Anong sabi ni Padre Pio? That prayer is the best weapon that we have. It is the key to the heart of God. Gusto mong buksan ang puso ng Diyos sa iyo? Magdasal. Pero napakaraming dasal. Ano sa mga dasal na ito ang pinakamakapang maiinsulto ka? Kung sisigawan ka, "Hoy, lumapit ka nga dito. Hoy, patulong nga." Tutulungan mo ba? Baka nga istabin mo pa eh. Hindi po ba? Pero pag tinawag yung pangalan mo, di ba, lumuluwag ang ating puso, lumalambot ang ating kalooban. Gusto nating tulungan yung taong tumatawag. Why? Dahil may kasakian. The sweetest word that a person can hear is his or her own name. Tandaan niyo po yun. Pinakamasarap, pinakamatamis na salita na pwedeng marinig ng isang tao ay yung pangalan niya. Diyan niyo maiintindihan bakit sa lahat ng ating panalangin, inuumpisa natin to sa ngalan ng Panginoon. Tinatapos natin ito sa ngalan ng Panginoon, sa Ama, sa Anak, sa Espiritu. Dahil tinatawag natin ang Kanyang pangalan, diyan tayo nagkakaroon ng lakas. That is why, call the name of the Lord. Make the sign of the cross. In your problems, whatever may be, do the sign of the cross. When your head hurts, trace the sign of the cross. Naririnig mo, chismis, ibang tao, tumasakit yung loob mo, bakit hindi mo subukan? Make the sign of the cross. Sa iyong mga tenga, para naman takpan ng Panginoon, huwag mo nang pakinggan yung kung anong sinasabi nila. Di po ba? No? Kung man nakikita mo yung taong naninira sa iyo, yung kamag-anak mo na may ginawa na hindi maganda sa iyo, why not trace your eyes with the sign of the cross? If you are sick, saan bang parte ng katawan mo meron kang sakit? Why not trace the sign of the cross? Masakit na yung tiyan mo, no? May sakit ka sa puso, no? Diabetic ka, always make the sign of the cross. If you want a miracle in your life, do the sign of the cross. Call the name of the Lord and believe you will receive God's blessing. Amen? Alam niyo po, palagi niyo naman na narinig sa akin na meron ako frozen shoulder. Meron din po ako sakit. Napakarami na po na pinuntahan kong nanghihilot, therapist, chiropractor, nagmamassage. Meron pong isa nang nakilala ko. Sa lahat na nanghilot sa akin, siya lang po ang nakakapagpagaling sa akin ngayon. Dati hindi ko po mataas yung kamay ko. Ngayon, natataas ko na po. Nagiginhawahan po ako pag hinihilot ako. Bakit? Bakit kakaiba po? Ito pong nagtetherapy ito. Bago po ako hawakan, nagdadasal muna siya. Kakaiba po ito. Tinatanong sa akin, "Father, saan yung may sakit mo?" Dito sa balikan. And then, he will be silent. Tatahimik muna po. Tapos naririnig ko, merong binubulong. Nararamdaman ko po, he's tracing the sign of the cross dito po sa aking kamay. Pagkatapos po niya akong hinawakan, aba, hindi na po naninigas yung kamay. See the miracle that you can receive if you pray and if you invoke the name of the Lord. Ano yung problema o sulurinin na gusto mong magkaroon ng kasagutan? Ano yung problema na gusto mong malabanan, mapuksa? Definitely remember this. By praying, God will not remove your problems. Hindi aalisin ng Diyos yung problema mo. Ang magagawa lang ng Diyos, yung tulungan ka, yung hindi ka matalo. At paano kanya matutulungan? Humiling ka, tumawag ka, at kumapit ka sa Kanya. We believe that through the sacrifice of Jesus on the cross, we receive grace. Through the sign of the cross, we can conquer our problems. And through the name of God, the Father, the Son, the Holy Spirit, we receive His power. ¶¶